Magmumukbang kami. So, fish. Dito din ang fish. So, hello guys. Maganda na kami sa amin. Yung dalawa, nag-ano ng Lego. Tatay sa ating mukbang. Prepare na kami ng aming mukbang. Budol fight. Budol fight pala. Budol fight. So, woohoo. Kainan na. Galing. Ubusin natin lahat. Budol fight. Ay, ginawa ko. Nakita ko ng background. Ano yan? Say seaweed. Lato. So, asan? Ilagay natin sa pinggan. Sa gilid-gilid. Siding dish. Siding dish. Hello, Mary. Nasaan na si ano? Hi, Jan. Punta ka dito. Ayan, makikain tayo. Pagkain mo. Te, kumain ka pala, te? Oo, kumain ako. Mag-bodol fight na kami. So, kainan na tayo. Alas 12:30. So, chibuga na. Sarap na ano, crab. Si Bear. Hello, Alex. So, hindi pa rin naubos-ubos, oh. Ubusin na yan. Lamay na ang kalaban. Nakatulog. Ipon koma. Ang nag-agent ka, ikaw lang ako ng sikaso. Hindi ako ayaw sumakit ulo. Tapos ang daming ano, gagawa ka ng mga... Dito. Emma. Konti. Essential electrolytes. Okay na. Usap ka ng konti, be. Harap na ka ng konti. Excuse me, ang kanon. Ayan, naka-live yan. Hindi, video lang. Video. Hindi na nag-usap, tayo sarap na pagkain. Ay, parang na. Ano yan? Nalasing niya yata ako dito sa ininom ko. Ay, ang bilis. Pero hawak ko eh. Kaya, Ay, baka na itong konti yung... Ito yata. Palagay mo. baka mato. Hindi, ito ko yung sa likod. Sa likod. Sa likod pala. Ito, yung sinag ng ano doon. Baliktad pala. Ang araw. So, yan. Yummy. Oh, yan. Okay na. Wala na siyang liwanag. Ay, akala ko sa ano. Ay! Sumirik na doon sa tuwik ko. Ano ginawa? Orange. So, yan. Kainan kami. Ano na? Mag-tiktok na tayo after. Mag-inom tayo. Nakatatlong busi na ang beer sa kanya. Hindi pa naubos yung isa. Ayun na buti ka na sa inyo. Hindi, yung minsan, kailan ba yun? Isang busy na tapos tayo. Ninom kami na. Si Shane nandun. Oo, kami na inom. Over kami na mag-inom. Tapos minsan na isang beses nito nandun sa rumah ng bahay. Sige, inuman tayo. Sige, Puro lang lang tawa. ako. Hindi mo na ubos yung sa gaya ko. May bayad na. Nalasing na ako yun sa ano. Malapit lang naman, te. Na ano na yung... Siyempre, wala siyang magluluto. Ano, tayo. Ilalagay naman sa oven.
okay lang sa kanya yung nasa, ano, yung nasa pre-unity na lang. At binubold ng lahat na sila. Wala na lang na isa yung buko. Makukulit ako ng ano. Try mo man na laki ng isda. Sabi ko, ituhin mo, tatlo lang. Ubusin mo. Sila ba natin? Tatlo pa. Ba yung isa yung binigay mo? Yun yata. Ito yata. Hindi, masarap yun. Rim. Dito, silver. Silver. Atribuli. Yung may dilaw. Basta may ni. Kaya yung binili mo kapon. Nakarami rin ako nakain. Apat yata nakain ko ng crab. Hindi ako mahilig ng crab eh. Maybe a naturally good face cream.